What's up guys? Okay, intro 1, 2, 3. Dira og sa mga no, it's not like that. What's up guys? What's up? So karon no, nataka sa among boarding house where I currently staying. So karon gabi na, kay ba mo nga no gabi ako gingon? Kay it's because 7:48 tapit na siya mag 12. So laban lang no. Sa mga bago pa dira, wala pa ka subscribe, please go subscribe guys. Don't forget to click the like button and ring the bell. So karon no, atong istoryaan ang backflip. Okay, backflip. Kaya mo guys, nag-try ko og backflip pag last 2 days sa amo ang laag. Then epic fail siya. No? So naay backflip nga linduton like this. Then apoy backflip nga walami like this. So sa akong side, at least I tried, but still ako nga pa siya i-try more and more kay para malindot siya. And then wa pa mo kita og giunsa na ako pag backflip, diba? You know guys, ako ang first nga tambok, literally tambok nga nag backflip like boom. So kita na to ang video para makita mag-iusan ng pag backflip. Here we go. 1 2 3 go. So, masa man guys, napasikuwang na like nahabilin gyud. I mean, akong tiil is wala pa siya makataliyok, pero akong ulo is naana nga to sa ubos. Napasikuwang gamay, pero okay at least I tried. Ang akong duha kauban, si Noel og si Alvin, maaykas sa mong backflip. Go! Diba? Maaykas ka mo tumbling. But the fun fact is si Noel, pag backflip niya, na out of balance siya, then na-capture og picture like this. Na, with kaya face no, face Noel. Then, mo to nag-backflip me. But, before that, sa amo ang laag sa Aqua Azul. Actually guys naman sa Aqua Azul, ano nga time, nagtumi sa Pangasugan Falls. So, kauban ako sa Christian, ako roommates. And then nag-backflip ko. Actually, mo to akong first backflip nga gitry. Lahat ka naman sa pagtumbling guys. Ready? Ano pagtumbling guys? 1, 2, 3. Then, sakit siya sa likod. Kinaguna ako likod like, boom! Kusog ka siya nga. Basta sakit kayo. Then mo to nga pag-abot na ko sa second na mga laag where nahitabo sa Aqua Azul, mo to siya ang second na ko nga try. Then ako siya gitry hard, balik kapila. So wag gihapon, so still kailangan gyud pa ako mag try hard.
I need to manage my weight para sa pagtumbling. Diba? Para ma-pairs na nila sa mga maayong magtumbling. Like, amazing kayo. No? So, mo to guys, no? Ato ang vlog karong gabi una. Kasi it's 11 na kapin. So, thank you for watching guys. Hope you like the video. Don't forget to like and subscribe sa ubos. Yeah. And share it to the other social media platform. Thank you guys. Peace!